Kaibigan, isang kagalakan na makakasama ka namin dito sa programang Oras ng Pag-aaral, Hope Channel, North Philippines. Isang pag-aaral sa salita ng Diyos na nagbibigay sa iyo ng kapanatagan ng iyong puso. Kasigasigan sa paglilingkod sa banal na gawain at patuloy na magkakaroon ng tunay na pag-asa ng kaligtasan mula sa ating Panginoong Yesus. Ito po ang iyong lingkod, Pastor Ray Urbi, bilang facilitator sa ating pag-aaral ngayong oras na ito. Binabati kong lahat ng mga viewers natin mula sa Luzon, Visayas at Mindanao. Ganon din sa Ibayong Dagat, sa buong sanlibutan na patuloy na sumusubaybay sa programang ito. Kaibigan, pagpapalawin kanawa ng ating Panginoong Diyos na may-ari ng ating buhay. Maraming salamat sa mga masisipag na nagsusulat dyan sa comment section. At ito'y ibinabahagi sa mga iba ang programang ito. At alam nyo, dito namin malalaman, nakikita kung saan ito nakakarating ang programang ito. At uh, isang paraan para may dalangin din namin kayo kung kayo'y sumusulat yan at nilalike namin yan, palakasin nawa kayo na patuloy ang ating Panginoong Diyos na may pananampalataya sa Kanya. Ang ating mga kasama dito sa si studio ay ating mga budihing kamagagawa ng ating Panginoong Diyos. Una dito ay si Pastor Joe Orbe. Siya po ang ating Data Privacy Officer ng North Philippine Union Conference. Kumusta kayo, Pastor Joe? Mabuti po. Mabuti. It's nice to be back. At uh, maraming salamat. At ang pangalawang makasama natin dito sa si studio ay si Pastor Ray Salo. Siya po ang ating Behavioral Formation Officer ng Manila Adventist College at Executive Director ng Asia Association of Clinical Pastoral Education. Pas Kumusta ka, Pastor Salo? Mabuti naman po, Pastor, at maraming salamat sa pagkakataon na makasama kayo dito sa ating pag-aaral. Uh, maraming salamat at uh, sa ating pagpapatuloy ng ating uh, programa ay nais kitang kay kaibigan, sa isang panalangin. O Panginoong Diyos, sa manaming banal na ang luklukan ay nasa langit. Narito ang iyong mga anak. Patuloy niyo kaming ingatan, pagpapalain. At nawa, Panginoong Diyos, hiningi namin ang iyong presensya sa magitan ng ministeryo ng Banal na Espiritu upang maintindihan namin ang aming pag-aaralan at uh, ito'y maging kabahagi ng aming buhay habang kami naglilingkod at naghihintay sa malapit na parating ng aming Panginoong Yesus. Patawarin kami Panginoon Diyos, sa aming kasalanan. Ganun din po ang pagpapatawad namin sa mga nagkasala sa amin. Ito hiling namin sa pangalan ng aming Panginoong Jesus. Amen. Amen. Ang nakaraang trimestre, kung ating napag-aralan kay Bigan ay ang aklat ni Marcos. At doon natin natagpuan na ang ating Panginoong Yesus ay pumunta dito sa lupa upang ipabatid ang kanyang pag-ibig sa bawat isa sa atin. Siya ay nagtawag ng mga tao upang gawing Kanyang mga disipulo. Siya'y naglingkod sa pagtuturo ng tamang landas ng kabanalan, katwiran, at katutuhanan. Siya'y nagpagaling sa lahat ng mga tao na may mga sakit at nangaral tungkol sa kaharian ng ating Panginoong Diyos. At uh, siya'y tinawag na ang siya ang Mesyas. Siya rin ang hari at tagapagligtas. Ngunit siya'y nilait, Itinakwil, hated and tried, ikanga nga sa ating leksyon na nakaraan. Ngunit siya ipinako sa cross upang tubusin niya ang bawat isa sa atin mula sa ating pagkalukmuk sa kasalanan. At magkaroon tayo ng pag-asa ng kaligtasan. Ngunit ang magandang balita, siya ay nabuhay at uh, nagtagubilin na bawat isa atin bago lumukluk sa langit, na ipangaral ang kaniyang pagliligtas at pagmamahal sa bawat isa sa atin. At siya umuwi sa langit sa kanyang ama at umupo sa uh, kanan ng kanyang ama. At uh, nangakong siya ibabalik at kukunin ang bawat isa sa atin na naghihintay, na nanampalatay sa kanya, na sumusunod sa kanyang mga tagubilin at kautusan. Kaibigan, ngayong trimestre, pag-aaralan natin, mula Oktubre hanggang Disyembre ang ang aklat ni Apostol Juan na may temang mga tema sa Ebanghelyo ni Juan. At dito natin maunawaan kung sino si Hesu Kristo. Kung ano ang kanyang mga turo, ang kanyang mga ginagawang kababalaghan na siya ay nagmamatyag na ito'y mga hiwaga na nagtuturo sa kanyang pagka-Diyos at ang kanyang mga turo tungkol sa kaligtasan, kaugnayan sa kaharian ng Diyos. Subaybayan mo ito, kaibigan, sapagkat ito'y makikilala mo ng lubusan ang ating Panginoong Heso Kristo sapagkat siya ay malapit ng darating. Kaya ang unang paksa natin ngayong linggo na ating pag-aaralan ay may pamagat na mga tanda na nagtuturo ng daan. At ang talatang sa uluhin ay matatagpuan sa Juan 20, 30 at 31. Ito po ang sinasabi, gumawa si Jesus ng marami pang ibang mga tanda sa harapan ng kanyang mga alagad na hindi na isulat sa aklat na ito. Ngunit ang mga ito ay isinulat upang kayo'y sumampalataya na si Jesus ang Kristo, ang anak ng Diyos at sa pagsampalataya ay magkaroon kayo ng buhay sa kanyang pangalan. Napakaraming tanda o okay himala ang ginawa ng ating Panginoong Yesus dito sa ating pag-aaralan. Siya ay naparito sa lupa. Ngayon, tatalakayan natin at buuin ang ating leksyon na tatlong punto. Tatlong punto lamang, kaibigan, upang mas madali nating maintindihan. Ang tatlong punto ay tatlong M. Ang unang M ay Miracles Manifest Majesty. Ang pangalawa ay Miracles Mobilize Faith. At ang pangatlo ay Miracles Myth Misunderstanding. Ang kasama ko dito sa studio ay ang unang magpapaliwanag sa atin. Yung unang punto ay si Pastor Joe. Kung anong ibig sabihin nito, ang pangalawa naman ay si Pastor Zalo. At babalik tayo ang pangatlo kay Pastor Joe orbe kaya bigyan natin pansin na ipapaliwanag sa ating pastor Joe pastor Joe sa aklat na ito ni Juan mapapansin oh, natin na kakaiba siya doon kay Marcos ano? Mm -hmm. doon kay Marcos sinundan ng mayakda nung nakalipas nating trimestre na chronologically mm -hmm. no? ayon sa pagkakahanay ni Marcos mm -hmm. na sumasaksi ta sa talambuhay ni Jesus, pero dito sa aklat ni Juan um Iba ang paraan ng pagpapahayag ng may-akda ng ating leksyon. Uh, kinukuha niya dito yung mga tema. Dahil dito mapapansin niyo hindi magiging chronological. No? Hindi magiging chronological yung lesson after lesson. Kundi uh, kanya'ng kinukuha yung mga tema para nang sa ganun ay maidiin ang mga ng itinuturo ng talambuhay ni Kristo. Uh, uh. Kaya malibang maunawaan natin ito, baka maninibago tayo, no? Bakit lumak daw doon? O bakit napunta doon? No? Uh, uh. uh, idinidiin nung mayakda ng lesson natin yung mga tema uh. sa buhay uh. o talambuhay ng ating Panginoong Yesus. Uh, okay. So, uh, sa unang uh, M, no? Uh, pinakikita natin dito na sa laysay ng mayakda ng ng Juan mm -hmm. yung kahalagahan ng miracles. Mm -hmm. If there is one thing na dapat nating alalahanin dito sa unang leksyon natin sa pambungad na leksyon nitong mm -hmm. uh, talambuhay ni Juan, no? Para sa buhay ng ating Panginoon, eh, yung mga milakulo. Uh -huh. no, hindi ko alam kung alin ang mas magandang salin diyan, no? Kababalaghan, mirakulo no? Um, pero idinidiin dito yung himala. mga ginawa ng oh. Panginoon ng, ng mga himala. Oh. So, ang unang sabi doon eh, itong mga himala na ito ay nagpapakilala ng kapangyarihan ng Panginoon. They manifest majesty mm -hmm. ng ating Panginoong Yesus. Sapagkat siya ang gumawa ng mga himala, itinuturo tayo pabalik sa kapangyarihan ng Diyos. Mm -hmm. Sa kapangyarihan ng Diyos sa buhay ng ating Panginoong Yesu Kristo, mm -hmm. no? Uh, merong lima na tinukoy na mga himala dito sa lesson 1. Lahat ng mga limang ito na himala na ginawa ng ating Panginoong Yesus eh, nagpapakita na may kapangyarihan siya na walang katulad. Mm -hmm. Nagmumula itong kapangyarihang ito sa luklukan ng ating Diyos. Mm -hmm. So there is majesty, there is power, there is kingdom. Mm -hmm. No? Uh, ito ang gustong ipakita ng mga himala nito ng ating Panginoon ayon sa pagkakasulat mm -hmm. ni ni Juan sa talambuhay ng ating Panginoon. So, mapapansin ninyo sa bawat himala mula doon sa ah uh, ginawa niyang alak, no, yung mga tapayan ng tubig, yung mga tubig sa mga tapayan, mm -hmm. no, sa isang kasalan mm -hmm. hanggang doon sa pagsasauli ng ng pananaw, mm -hmm. no? Kay Bartimios o uh, doon sa isang lalaki na kanyang muling isinauli ang kalakasan mula doon sa pulo Bethesda. Betesda, no? Lahat ng ito ito'y nagpapakita ng kapangyarihan ng ating Panginoong Diyos, no? Dito inihahayag ng Panginoon na siya nga ang tunay na Mesiyas mm -hmm. na tinutukoy ng Lumang Tipan at inaasahan ng mga tao na makikilala dito sa bagong tipan. No? Um, ang mga himalang ito ay maaari nating tingnan sa paraan na ginawa ito ng Panginoon no? dahil meron siyang layunin. Mm -hmm. Merong layunin ng Panginoon kung bakit ginawa niya ang mga himalang ito. Kasi pagka hindi natin naunawaan itong pagpapakita ng mga himalang ito, oh. eh baka mauwi tayo sa kaisipan na Maging si Satanas gumagawa ng himala eh, oh, di ba? Oh. Nagpapakita rin siya ng mga huwad na kababalaghan. Pero magkaiba ang layunin nila. So, gusto kong patibayin natin ang kaisipan o yung Adventist theology natin about miracles, no? Mm -hmm. Sa mabilis na paraan, gusto kong tukuyin ano ang pagkakaiba nitong pangunawa natin sa mga himala na ginawa ng Panginoon, lalo na dito sa Juan. Una, ang purpose ng mga himala ay yung tinatawag na compassion and restoration. Hindi mm -hmm. gumagawa ang Panginoong Yesus ng mga himala para sa kanyang sariling kapakinabangan. Mm -hmm. Una, ang itinuturo ay magkaroon ng habag sa kapwa at pangalawa, isauli, no? Isauli sila sa kalagayan na makaluluwalhati at makapaglilingkod sila sa Panginoon, Amen. no? Mm -hmm. So, ikalawa, itinuturo rin ng mga himalang ito na hindi lang siya tumatanaw sa kasaysayan, no? Kundi ipinakikita rin niya na dapat tumanaw tayo sa hinaharap. Kasi sa hinaharap, ibmuling iluluklok ng Panginoon ang kanyang kaharian at pagka ito'y nailuklok niya, isasauli niya katulad ng dati sa halamanan ng Eden. Hmm. Sa pasimula ng sanlibutan, uh, itinuturo ng mga himalang ito na mayroong darating na panahon na isasauli ng Panginoon ang lahat ng mga bagay na mabuti. Amen. Ikatlo, no? Uh, itinuturo rin ng mga himalang ito na magkaroon tayo ng mas masigasig na pananampalataya. Mm. No? Mayroong kauwian ang ating pananampalataya. Ang mga himalang ito ay ipinakikita sa atin na sa pamamagitan ng pananampalataya, gumagawa ang Panginoon ng mga himala sa kapakinabangan ng iba o maging sa ating sarili. Mm. No? Ikaapat, no? itinuturo rin ng mga himalang ito na nagpapatutuo sa pagka-Diyos Ni Kristo. <laughs> Di ba? Kasi kung ang iniisip natin ay si Kristo, sa kalagayang tao lang, eh hindi magiging buo ang ating uh, paniniwala sa itinuturo ng Biblia na si Kristo ay hindi lang tao. Hindi lang siya 100% human. He is also 100% divine. Kaya magandang pag-aralan nito eh. Di ba? Itinuturo kasi ng mga himala na si Kristo nga ay tunay na Diyos. No? At ang panglima at panghuli, no? Uh, sa bawat himala na ginagawa ng Panginoon, uh, nakabackdrop dito yung kaisipan ng great controversy mm -hmm. o yung tunggalian sa pagitan ng mabuti at ng masama. Kaya pag tinitingnan natin ang mga himala, eh, wag lang natin tutukuyin yung kakaibang naganap. Dapat makita natin na sa mga himalang ito, mayroong tunggalian ang mabuti at ang masama. Mm Pagka ganito ang pananaw natin, eh masi ma, ma, ma filter natin yung mga bagay na baka kuwad eh doon tayo mapapaniwala. Hmm. Di ba no? Kasi pag hindi natin itinuring yon, ay eh, lulukuhin tayo ng mga himalang ito katulad ng hinahangad ng kaaway na si Satanas, no? Uh, hayaan sa, ma sa mabilis na paraan ay tukuyin ko ang ang mga uh, ginagawa rin ng kaaway para uh, alam nyo, yung Makontradict niya yung hmm. mga ginagawang himala ng ating Panginoon. Tingnan ninyo ha. Una, pagkahinalin tulad ng himala ni Satanas at ng ating Panginoong Yesus, oh. eh, sa Diyos, divine. Hmm. Oh, maisasauli ka sa paniniwala na merong Diyos. Hmm. Doon naman kay Satanas, deceptive. Hmm. Panluloko. Panlilin lang. Oo. Kaya wala kang mapupulot na katotohanan pagka gumawa ang kaaway ng, ng himala. Ang gusto lamang niya ay liloin ang tao. No? Pangalawa, no? Yung himala kay Kristo leads to restoration. Isinasauli tayo. Pero sa kaaway, again, deception na naman, no? Leads to destruction. Eventually, ang mag ang mga himalang ito dadalhin tayo sa ano, sa kapahamakan. Pangatlo, yung mga himala ni Kristo dadalhin tayo sa kaligtasan. Mm -hmm. Samantalang yung mga himala naman ng kaaway leads to condemnation. Mm -hmm. 'Di diba, no? Malungkot 'yon, pag doon tayo. Uh, napapunta may ha, ididiin ito ha, sa buong tulad. tema na makikita natin dito kay Juan no ang ikaapat at panghuli no na paghahalin tulad eh, itong mga himala ng ating Panginoon ay dinadala tayo doon sa kaharian ng Panginoon Yan. Oh, pero kay Satanas hindi blah, blah, hindi blah. no lalo lang nitong inihahayag na isang araw wawakasan ng Diyos ang lahat ng mga bagay So, sana sa limang mga bagay na ito, makita natin ang kalwalatian, ang kapangyarihan, ang, ang mga himalang ito ay lalong ilalapit tayo hmm. sa ating Diyos na lumalang ng lahat. Na uh, pagkaganda, kaibigan, pag ang paliwanag ni Pastor Joe na patuloy na magigita natin ang kadakilaan, kapangyarihan, ng Diyos sa ating buhay, kung nakakakita tayo ng mga himala na ginagawa niya sa ating buhay. Pastor uh, Salo, ano? Hmm. habang tayo naglilingkod sa Panginoong Diyos, habang tayo ay gumagawa ng disipulo, habang tayo ay nagpapahayag ng kanyang mga uh, salita o ang kanyang uh, pangangaran ng kanyang mga salita, nakikita natin ang mga hiwalan na nangyayari. Hmm. Uh, kasi sinabi niya, ako'y papalaging sa iyo ang ating Panginoong Yesus. Kaya nandun lagi ang mga himala na ginagawa. Ngunit dito na ginawa ng ating Panginoong Yesus, mga kapatid, maganda yung sinabi ni Pastor Joe, ibinabalik tayo sa Kanya para tayo maglingkod. Uh, bawa, ay ginawa tayong uh, doon ay bulag, tapos naging makakita na. eh di, ikaw ay makapaglingkod na sa Panginoon. Ano? Mm -hmm. Maganda, no, Pastor? At ang isa yung magandang nakita ko sa presentation ni Pastor, o, ni Pastor, ni Pastor Joe, Pastor, yun bang lalim ng pagkaunawa mo hmm. will go beyond sa himala? Hmm. Na merong tema ng great controversy. Hmm. Kasi pagka hindi mo yan na-pick up at ang iyong pananampalataya ay nakabase on the immediate effects ng himala, ay nakabase ka lang. Na pag may himala, titibay ang panampalataya mo. Pag walang himala, manglulupay-pay. Hmm. Oh. Di ba ganyan ang kadalasan? <laughs> <laughs> Kapag may himala, Oh ba may kanser ka biglang gumaling ang kanser mo biglang nakalakat ah maniniwala tayo dito kasi ganito <laughs> biglang sasampalataya and that is a common trend in all group of believers hmm. kaya ang maganda makita natin 'yan pag may himala ate ka muna, kanino kaya itong himala galing ah, oh. kanino kaya ang galing at pangalawang ang nakita ko doon na pinapakita ni Juan na may himala o wala dapat ang panampalataya mo um, ay Manatili. kay Kristo pa rin. Oh. Kasi si Kristo, ganun ang tinuturo niya. May himala o wala, ay nanampalataya hmm. pa rin siya. Magandang presentation ni Juan dyan eh. Uh, kahit nga, pwede namang maghimala na hindi lang siya mamatay. Pero hindi talaga pwede. So may himala o wala, hmm. ang panampalataya dapat ay matibay. Ang hmm. so, ganda. Kaibigan, tayo ay patuloy na Maglilingkod sa Diyos, may himala man o wala. Pero kung may himala nang nangyayari dyan ay suriin natin. Kung yan ay sa kaaway, kung sa kaaway ay ikaw pala ay magiging malinlang. Ah. Bawat isa. Kaya maraming mga nagtuturo, maraming mga preacher, maraming mga iba't ibang mga tao ngayon na gumagawa ng himala para inaangkin nila ang himala ay galing sa Panginoon. Hmm. lang sa himala. Oh, oh. Oh, hindi pala uh, dumadami ang kanya mga sumasama sa kanya. So, nakasunod oh. sa kanya. Oh. Eh, mahirap yun. So, mag-iingat din tayo, mga kapatid. Alam nyo, mayroon tayong nabinyagan naman na gumagawa ng himala. Ah. So, sabi niya, may, mga nag, may dumarating sa kanya na mga tao. Ano? Alam ko na kung sino yung taong yun. Sabi ah. niya. Dahil may nagsabi sa akin na ang pangalan nito galing dito sa itong taong ito tapos ito ang sakit niya ito yung ibibigay mong gamot sa kanya. Okay Ah. Eh kaya biglang-bigla yung tao eh, pinapangalanan niya dumarating pa lang pinapangalanan niya hindi yun yung kilala. Eh, sino ba yun yung, kayo yung nagbulong sa kanya? Oh, ah, yun ang problema. <laughs> ang sabi niya sa akin, ang sabi niya sa akin, maliliit na bumubulong sa kanya. Ah, hindi naman ako yon. Oo, <laughs> ah, hindi. <laughs> Ibang klase. Nung nung bitawan na niya yung bumubulong sa kanya, ah. ay malaking, ano yan, malaking gera sa buhay niya. Ah. Hanggang uh, sabi niya sa akin, binyagan mo ako, Pastor, ng sampung beses dahil gusto ko nang iwanan lahat ng mga ito, sabi niya sa akin. Kaya, yun nakita ko na may mga ginagawa ng kaaway, ginagamit ng kaaway ang mga tao upang gumawa ng mga himala para maniwala, malidlang, Mm. Pero ang mga yun ay hindi dapat natin sundan, mga kapatid. Mm. Eh, gumawa tayo ng pananampalatayang tunay sa ating Panginoong Diyos. Sa, puputa na tayo sa pangalawa. Dahil maapaganda yung unang punto na ipaliwag sa atin na Pastor Joe, na yung mga himala ay mga pagpapatibay, nagpapakita ang kadakilaan at kapangirihan ng ating Panginoong Hesus at ng ating Panginoong Diyos at pangalawa dito ay miracles mobilize faith yung palakasin mm -hmm. oh ang pananampalataya. Anong sabihin nito pastor salo okay so dito naman tayo pastor sa pangalawang punto ito na yung tinatawag na kung ano dapat ang effect ng himala mm -hmm. ah mm -hmm. ang una dapat effect mobilize faith mm -hmm. pero hindi lang ganon mm -hmm. the miracles always have to effect it could mobilize faith or mobilize faithlessness hmm. or unbelief doubt Oo. or doubt Oo. opposite lagi yan kasi nga great controversy ang theme eh mm -hmm. pero unang nais kong pick up n pastor titingnan natin kung ano bang purpose ng Panginoon bakit siya gumagawa ng himala basahin daw natin ang talata sa Lucas 19:10 kasi diyan talaga natin makita kung ano ba talaga ang purpose ng Panginoong Hesus. Lucas 1. Bakit 19:10? Ng Lucas. Ng 19:10 para i-connect natin yung pagtingin ni Juan at ni Lucas tungkol sa pagparito ng ating Panginoong Sa Sapagkat ang anak ng tao ay dumating upang hanapin at iligtas ang nawala. Oh, ang purpose actually nung himala ay para hanapin bakit niya hinanap para iligtas? Meron kasi ibang naghahanap pero hindi naman ililigtas. <laughs> Papatayin pala yung hinanap. Pero ang Panginoon hinanap niya para iligtas. Na dapat ang effect, mag-mobilize ng faith, hindi ng yung palataya, faithlessness. Now, yeah. ngayon, kung ang effect ng Himala mobilized faith, merong apat na nais kong i-share. Number one, it will move people to believe in Jesus. Mm -hmm. uh, yun yung effect. Na bang dahil may himala ay naniwala ka sa Panginoong Isos? Na mm -hmm. mm -hmm. hindi yung lalong hindi naniwala. At ganun yung nangyari sa mga pariseyo. Nung naghimala ang ating Panginoong Isos, iba ibang iba <laughs> <laughs> ang effect. <laughs> ang unang effect nung naniwala sa Kanya, lalong tumitibay. Ito talaga siya ay anak ng Diyos. Pero yung mga pariseyo ay lalo namang tumitibay ang kanilang disbelief. Galit. Ganyan din naman practically sa loob ng mm. iglesia. Pag may mga tao namang nagpa-prosper, kapag ka ika ay naniniwala, ay na-inspire ka. Pero kapag kaiba naman ang effect sa'yo, <laughs> ay iba naman ang effect. Like, <laughs> no? <laughs> Parang naging mas critical ka. Naingit The ka. The same way, naingit ka. Pangalawa, inspire immediate action. Hmm. Hindi delay. Kasi nga naniniwala ka eh. Pero pag hindi ka rin naniwala, ganun pa rin. Inspire immediate action in contrast. Hmm. Kasi lagi niyan. Halimbawa, noong panahon ni Kristo, gumawa siya ng Himala. Anong ginawa ng mga pariseyo? Meeting ka agad ang ilang eksikom. <laughs> eksikom <Ex> ba? <laughs> Meeting ka agad. Ano bang kagawin natin rito? Nadadali na tayo nito. Sumisikat na siya. Nagpaplano ka agad sila kung anong gagawin para patayin si Kristo. Correct. Mm. Ah. Mm. Ngayon, pero ikaw naman kung ikaw talaga ay lumalago ang panampalataya mo sa ating Panginoon Isos, immediate action din. Mm. Halimbawa, pakibasa pastor ang Juan 5.8. Ano ba yung effect doon sa isang taong pinagaling niya? Mm. Doon sa isa sa kanyang mga miracles. Juan 5.8. Sinabi sa kanya ni Jesus, bumangon ka, buhatin mo ang iyong higaan at lumakad ka. Hmm. Pag sabi sa kanya, bangon ka. Babangon ba siya kung hindi siya naniniwala? <laughs> hindi. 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 Eh, 38 na ako rito. Sino ka? <laughs> pero dahil siya naniwala, bumangon ka agad siya. Mm. Eh, kung hindi siya bumangon, makalakat ba siya? Hindi rin. Mm. Kaya pag naniwala ka kapatid, kahit sabihin mong hindi ka magaling maglesson, pero naniwala ka sa Panginoon, pagkagalingin ka. Mm. pag Pag ika'y nag-aaral. No? Sunod. Ang nakita kong isa pang punto dito, mga ang kapatid at pastor, sabi rito, pangatlo, lead to transformation. Correct. Mabago. Kaya siguro, ang himala naman na tinitinan natin dito, yung nabago ang buhay. Hindi lang yung gumaling sa cancer, gumaling <laughs> sa ganito. Eh, baka sabihin, eh, Ultimo tayong discuss ng leksyon, wala nang himala para magbago ang buhay. Ay mm. mahirap naman na <laughs> Transformation, pagbabago sa buhay ngayon. Mm. Hindi yung pagbabago sa buhay na hinihintay natin noon. Tingnan mm. mo itong mga pareseo, walang pagbabago sa kanilang buhay. Mm. Ay meron naman pero negative. Hmm. Uh, negative na pagbabago. Ang sabihin nitong pagbabago, kung ano ka nung nakaraan, iba na ang iyong... Mm. Fokus ngayon. Iba na ang iyong ginagawa. Mm -hmm. Sunod, napunto dito, encouraging believers to put their trust in the Lord. Mm -hmm. Mm -hmm. E di itong taong lumakad, kanino siya nagbigay ng kanyang trust? Mm -hmm. Sa Panginoon. Oh, ang mahirap mga kapatid, mga kaibigan, kung halimbawa, gumaling ka na nga dahil sa himala. Tapos sasabihin mo ay magaling talaga yung arbolaryo, nagpagaling sa akin. Hmm. Magaling talaga si pastor na nanalangin sa akin. Magaling talaga ang doktor na nagbigay sa akin ng gamot. Mali ang pagbigay natin ng trust. Kanino dapat ang trust? In the Lord. Yung mga tao ay ginagamit lang na instrumento ng ating Panginoon Hesus. Hmm. So kung ikaw ay nakapokus sa Panginoon, yung himala sa iyong buhay ay maghahatid sa iyo sa paggawa ng mabuti. Mm. Sa paggawa ng mga kontribusyon sa iglesia. Sa paggawa ng ikabubuti sa kapwa. Mm. Sa paggawa ng ikakalago ng simbahan na iyong kinaka-aniban, Sa paggawa ng ikakabuti ng iyong kapwa, hindi yung ikakasira. Ang malaking himala siguro talaga sa buhay, kapag na-encounter natin si Kristo, kung ang ating fokus na ay sa pagpapalago ng ating sarili, ng ating iglesia, at sa ikabubuti ng iba. Kung atin mang nakita, mga kaibigan, na dahil sa Himala ay lalo tayong naging mainggitin. Lalo tayong, ano pa bang effect niyan? Naninira. Nagiging critical. Hmm. Lagi Lalo tayong nagiging fault finder lalo tayong nagiging mapagmalaki. Mm. Uh, baka kailangan pa nating malaking himala doon <laughs> para mabango. <laughs> uh, so, yun yung effect. At oh. makita natin na dalawa dyan. The continuation of the theme of the great controversy, it depends upon kung anong ating ipipick up, Pastor. Yes. Uh. Yung mga pareseyo, pinick up kasi nila yung negative side. Kaya lalo silang tumitigas. lalong naging manhid. Lalong hindi nila nakita yung mga ebidensyang pinapakita ni Kristo sa pamagitan ng Himala. Hmm. Hindi sila nag ng ng panampalataya kasi nga negative ang effect. Hmm. Hindi pala nakabase yun sa kaalaman ng tao. Kasi itong mga parisiyo, teachers of the law sila eh. Highly oh. intellectual. Oh. Pero pagdating pala sa panampalataya, Matatalino mga kaibigan, hindi basihan ang iyong natapos. Hmm. Hmm. Hindi basihan ang iyong kurso kundi ang basihan ang iyong puso. Hindi pala iparada dito kung ikaw ba ay PhD, ikaw ba ay ganitong natapos mo hindi. Bakit? Mayaman ang o, himala mayaman, ikaw ba ay mayaman o mahirap? o mahirap? Kasi dito sa banal na ang lahat ng himala na ating pinoyos dalawang effect. Yung naniniwala na palapit at lumago ang pananampalataya, hmm. pero yung hindi naman naniniwala ay lumago ang kanilang pagiging negative lumago ang kanilang kritikal hanggang sa nagawa nilang pumatay. Mm -hmm. At si Kristo pa ang pinatay. So, yun yung effect. Mm -hmm. At if that effect happens with the parishes, there is no reason that it will not happen mm -hmm. to us as well. Mm -hmm. Yun, napaganda kaibigan ang paliwanag ni Pastor Salo na tayo ipatuloy na nakakakita ng mga kababalaghan, ang mga himala, ito'y papalapit tayo sa ating Panginoong Isus dahil nananampalataya tayo sa Kanya. Hindi tayo papalayo. Merap dito, Pastor, eh. Eh, Hindi ibig sabihin na yung mga taong critical, negative, eh, wala silang pananampalataya. Oh, meron din. Oh. Meron din. Pero, oh. karino kayang pananampalataya? Ang pinapanampalatayaan mo. Oh. Kasi yung mga parisiyo, meron din naman silang panampalataya sa kanilang mga tradisyon, sa kanilang mga oh. iniingatan, uh, di ba? Mm. Pero ang question diyan, kanino? Oh, yun. Kaya mabuting balita ito, kaibigan. Mm. Na ang bawat isa sa atin ay lahat na nakikita natin na hindi natin maintindihan na maaring ito'y mga himala, ay papalapit tayo sa Diyos. Hindi tayo lang na ito'y lumapit tayo sa mga iba't ibang paraan ng mga albularyo. Mm -hmm. Ano? Eh meron akong nakakita Pastor Jo eh yung itlog eh. Oh, tapos yung mga paano nito, mga bigas ay papalapit. Ah, talagang ruka. Ano mm -hmm. Eh malayo talagang ano ka, ma mamamangha dahil yung bigas ay papalapit. Oh, hindi sa nung hindi man iniwala yan sa iyo. Mm -hmm. Ngayon, eh, mapalapit na gano'n. Eh, tapos papaliwanag na niya kung anong problema mo. So, mag-ingat tayo doon, mga kapatid. Mas mabuti pang huwag tayong... Eh, sinabi na ba ng kasulatan? Sa Jutro Romeo, Exodus, at saka ano, sulat ni Moses na huwag tayong lalapit sa mga ganong bagay. Mm. -hmm. Gaya ni Saul, nung lumapit Ay. siya sa mga ganong paraan. Nung hindi na niya makita si Samuel. Samuel. Oh, lumapit siya sa Endor, which of Endor. At eh, hindi yun, ma kung anumang sakit mayroong ka, kaibigan, ay punta ka sa doktor. Kung hindi na kaya ng doktor, Pastor Joe, mm -hmm. eh, panalangin mo sa Diyos. Huwag punta, punta, ka na sa pastor. Oh, sa pastor. <laughs> oh, panalangin ka doon. Ah. Oh, ilapit tayo. Eh, sabi ng banakasulatan, Kasulatan, uh, tayo'y pahiran ng Uh, lana, ah, pa Pastor, kasi oh. akala kasi na iba, yung himala, ay doon lang makita sa albularyo, na paglapit ng bigas, yun lang himala. Pero yung paggaling mo, dahil pumunta ka sa doktor, himala yan. Eh. Mm. Himala yan. Ginamit kasi ng Panginoon yan. Ang doktor, at kung sino man, kasi wala namang kakayanan ng tao, ng kanila lang. Mm -hmm. Every change that happens mm. in life is a miracle. Uh, kaya yung pananaw natin sa Milagro, dapat ating lawakan. Mm -hmm. uh, kung Balikan ko ng konti, yung si Saul. Ano bang naghatid kay Saul? Bakit siya pumunta sa witch of the Endor? Hindi yung action eh, ng pagpunta niya, kundi dahil hindi siya connected sa Panginoon. Mm -hmm. The moment mga kaibigan na yung ating panampalataya sa Panginoon ay hindi connected, mas lalapit tayo sa mga agent na kagaya ng witchcraft kaysa sa lumapit tayo sa banal na kasunodan at sa Panginoon. Yun. Kaya uh, tapos na ang pangalawang punto natin na mm -hmm. miracles mobilize faith. Uh, pupunta naman tayo sa pangatlo na ipapaliwanag sa atin ni Pastor Joe. Miracles meet misunderstanding. Kung ano yung ibig sabihin mm -hmm. ito, Pastor yeah. Joe? Uh, actually, pagpapatuloy ito nung idinidiin ni Pastor Ray kanina, no? Mm -hmm. na dalawa ang kaakibat na maaring pagtugon pagkang tao ay nakasaksi ng himala mm -hmm. no sabi ni pastor Ray kanina ito ay maaring magdala sa atin pabalik sa Panginoon mm -hmm. yung ikalawa naman magbubunsod ito ng paglayo sa Panginoon at uh, pag doubt no maging uh, mapag-alinlangan ka sa mga nakikita mo no mm -hmm. eh, yun, malaki ang ano nun eh malaki ang maaring kahinatnan nun sa buhay natin at kaligtasan. Dahil marami sa mga pariseyo, ito ang kinawian. Mm -hmm. So, ang ginagawa ng Himala, hindi lang yung punto na ginawa yung Himala, kundi lalo nitong pinag-iibayo yung naganap na sa iyo. O, katulad na limbawa, no? Mm -hmm. Di, nung makita nila yung Himala, nabuo sa isipan nila na hindi sila sasampalataya sa Panginoon. Mm -hmm. No? Kaya ang pagpapatuloy ng mga himalang ito, ilalong eh nagbubunyag sa kanilang tunay na kaisipan at kalagayan. Mhm. Mm Yan ang kagandahan ng himala. Hindi lang siya naglalapit sa Panginoon, kundi ibinubunyag pa niya 'yung mga lihim natin na pag-aalinlangan, 'yung mga lihim natin na pagkamuhi, mm -hmm. no? 'Yung mga lahat ng tinukoy ni Pastor Ray kanina, nagiging critical tayo nagiging uh, uh, fault finding tayo. Lahat ito nabubunyag eh dahil sa himala. At yung himalang yon eh mahalaga na makita natin na paraan din ng Panginoon para mahayag ang tunay nating ano, kalagayan. No, no, Because of the great controversy na theme. No. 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 Uh, bakit ba ang tao hindi naniniwala or may mga pagkakataon na pinag-aalinlangan nila, katulad ng mga pariseyo, na nakakita ng marami sa mga himalang ito. Katunayan, yung lima na tinukoy sa ating leksyon, eh, lahat ay naghayag ng himala pabalik sa ating Panginoon. Pero pinili nila yung kabila. No? Mm -hmm. Kaya tingnan niyan. Uh, siguro maganda, basahin natin yan, Pastor. Ano? Sa John chapter 5. 45. Oo, basahin natin yan hanggang 47. Huwag ninyong isiping paparatangan ko kayo sama, mm -hmm. may isang nagpaparatang sa inyo, si Moises, siya na inyong inaasahan. Sapagkat kung kayo'y sumampalataya kay Moses ay sasampalataya kayo sa akin. Mm -hmm. Sapagkat mm -hmm. siya'y sumulat tungkol sa akin. Ngunit kung hindi kayo naniniwala sa kanyang mga sinulat, ay paano kayong maniniwala sa aking mga salita? di ba no? Ah. Maliwanag eh. Simulat sa pul pa lang, Pastor Rey, no? Mm -hmm. Meron na silang mga binubuo na pag-aalinlangan doon pa lang sa mga itinuro ni Moises, eh. Mm -hmm. Kaya sa mga himalang ito na pinakita ng Panginoon, lalong inihayag niya. Lalo niyang ipinakita na ito ang laman ng kanilang mga puso, no? mm -hmm. Kaya mahalaga po na sa ating pong buhay, no, pagka tayo ay nakakasaksi ng mga himala na nagtuturo sa atin pabalik sa Panginoon, eh huwag nating pag-alinlanganan at huwag nating talikuran sapagkat ito ang lalong magpapatibay sa atin. Uh, mga ilang dahilan kung bakit ang tao ay uh, hindi naniniwala o nag-aalinlangan sa mga himala na kanilang nakikita. Number one, no? ang expectation nila dapat immediate ang result. Ayon eh hindi lahat ng himala ng Panginoon. Eso sa immediate eh. Inmediate. Inmediate. Katulad yung isa, ang sabi niya ay, uh, ang iyong anak gumaling na. No? O mm -hmm. ang hiniling sa kanya ay pagalingin mo ang aking anak pero naglanang Panginoon ng panahon para lalong maihayag yung kalagayan ng ama o ng magulang sa kanyang paniniwala sa Panginoon. Mm -hmm. Kaya marami talagang mga himala minsan na delay, no? Para ipakita sa atin ang tunay nating kalagayan. Kaya mahalaga na ito ay makita natin sa mga himala ng ating Panginoon. Hindi parati visible eh gusto natin gumaling yung cancer pero iba ang panukala ng Panginoon eh dapat dito makita pa rin natin kahit na mm -hmm. hindi yun. lahat ay immediate no mm -hmm. ikalawa no uh, makikita natin na kaya hindi sila sumasampalataya kasi naunahan sila nung kanilang kaisipan ng yung confusion nila sa mga magic sa superstition kaya pagka doon tayo nahirati sa panunood ng mga supernatural powers katulad ni Superman, no? Yung mga magic katulad ng ng Harry Potter, ano? Yung mga himala, sa halip na dalhin tayo sa Panginoon, eh doon na lamang sa mga tao na gumagawa ng himala o di kaya sa sarili nating paniniwala. Kaya nami natin eh, no? Na uh, meron pang ikatlo, no? Uh, itong mga himalang ito eh, kadalasan, very selective tayo sa paniniwala. Ang gusto lang natin na makita at mangyari, yung gusto natin. Mm -hmm. Ay paano kung hindi yun ang kalooban ng Panginoon? Ay wala na. no? Wala hindi na. na. Hindi na, na, na maliligaw maliwala. tayo. no? Mm -hmm. So, mahalagang makita natin yun. Tsaka marami rin tayong mga unrealistic na expectations. Uh, gusto natin ang mga himalang ito ay eh, maganap nga ayon sa kagustuhan natin. We also lack na faith. Kulang tayo sa pananalig sa ating Panginoong Diyos. Kaya yeah, sa lahat ng mga bagay na ito, ipinakikita ng himala na maari tayong ituro nito pabalik sa kapangyarihan ng Diyos. Amen. Pangalawa, ginagawa rin ng himala na lalo tayong pasiglahin o gumanap agad ng ating pananampalataya. At pangatlo, kahit na sa kabila ng hindi natin paniniwala, ay kinakaharap pa rin tayo ng mga himalang ito upang lalong maibunyag, ang tunay nating kalagayan sa ating pananampalataya. Yun, ang ganda. ang pangatlong punto, lalo nating na maintindihan ang ating sarili. Mm -hmm. kung minsan, nakakakita tayo ng mga ganyan. Eh, kung halimbawa, may sakit ako ng kanser, eh gusto ko mayroong himalagan, eh maghintay ako sa Panginoon. Mm -hmm. Kung totoong to may pananampalataya ako, maghintay ako sa Panginoon. Mm -hmm. Kung hindi man ako magamot, ang mahalaga doon ay ang mayroon akong koneksyon, sabi mo. Mm. Mayroon tayong matibay na pananampalataya sa Panginoon Diyos at hindi tayo umaalis kung pumupunta, lumalapit kung kanino man, mga ibang mga kababalaga ah. Kung di lalapit lang tayo sa Kanya, kung ang doktor ay maaring ito'y wala nang magawa, ginawa na ang lahat ng paraan, mm. ay tayo'y matibay na tili sa ating Panginoon Diyos sapagkat uh, siya gagawa man o hindi ng himala, patuloy tayo. Mm -hmm. Nararampala tayo sa kanya. Merong magandang explanation yan, Pastor uh, Pastor Ray. Si Dr. James Lundes. Mm -hmm. Yung kaibahan ng healing at saka cure. Mm -hmm. Ang sabi niya there must be healing beyond cure. For example, sa may cancer. Pwede kasi siyang ma-cure pero walang healing. Healing is intrinsic. Mm. Na kahit hindi ka na-cure, meron kang healing. Meron kang peace of mind. Naharapin kong yan na ang katapusan na yung buhay. May mga taong na-cure nga sila, pero hindi sila heal. Mm. Kaya yung in offer ni Kristo, hindi lang siya through the miracles, is healing, hindi lang curing. Mm. Mm. Healing of your personal issues, beyond curing. Ang problema ng mga pariseyo, ang hinahanap nila, curing lang. Hmm. Hindi sila naghahanap ng healing. Mm -hmm. The same problem with us today. Ang hinahanap ng marami, lalang pag may sakit ka, literal na sakit, curing. How about the healing? Healing is more important than curing. curing. Kaya nga, ang sa ating panampalata, healing beyond cure. Kung sakali mang hindi na-cure ang iyong karamdaman physical, na-heal ka naman sa karamdaman mong spiritual. And that is the most important. Mm, totoo. Kasi pagbalik ng ating Panginoon everything, ang ino-offer niya hindi lang curing eh. Mm. Ang ino-offer niya is healing through the miracles. Kaya pag in-apply mo pala yan, Pastor, kadalasan, di ba, dumadalaw tayo sa may karamdaman, mm -hmm. pinupuntahan natin yung mga kailangan ng kagalingan, no? eh, minsan nagiging agent din tayo ng false hope. No? Mm. So sa halip na ituro natin pabalik sa Panginoon, mm -hmm. natin sila na umasa dun sa Himala na kagalingan. No? Na hindi yung tinutukoy na healing. healing. Oh. Kasi ang Panginoon eh, hindi mo pwedeng limitahan kasi ang Panginoon eh. Sasabihin mong pagagalingin ka lang dyan. E ano kung pagalingin ka dyan ng Panginoon? Hindi ka na mamaliligtas. Dakong uli. Mm -hmm. Di ba? Mm -hmm. Ang hinahangad ng Panginoon, yung kaligtasan, hindi lang yung kagalingan. Kasi kung mamatay ka man ngayon at hindi gumawa ng himala ang Panginoon, dakong huli, isasauli ng Panginoon ang mm -hmm. kalusugan mo, mm -hmm. na katulad ng karanasan mm -hmm. na hindi mo pa naranasan. Alam nyo, maganda yan. Sinasabi ninyo. Ang nanay ko, nung nagkasakit at alam niyang siya mamamatay na, mm -hmm. tinawag ang pastor na ordinado. Mm -hmm. At sabi niya, pastor, halika na at ipanalangin mo na ako gusto kong mamatay na kung bigyan man ako ng himala o hindi basta mamatay akong payapa ang aking buhay ang ang isip ko ay yon, tulip, maayos himala. yung intrinsic hmm. na sinasabi mo yon, yon, o, maayos ang aking isip yes. hindi ako pas kung ano man ang aking mga parang parang naninisi kung hmm. ano mga kung anong mga sinasabi pang mga sinisisi kung sino sino hmm. ipanalangin mo ako at pahiran mo ako ng uh, olive oil para mas maayos yung aking pananampalataya na ako man ay cure ng Panginoon, Heal basta mahil ma ang aking puso, ang aking isip, at maituon yung aking pananampalataya sa Panginoon Diyos na mamatay man ako, bubuhayin ako sa kanyang pagdating. Mm. Pwede punta ang pastor. Hmm. Oh, di pumunta, pasto di panalangin, kinantahan, panalangin, tinawag ang elder, lahat yan. Nagkaroon na ngayon ng, ng uh, pag-uusap ng bawat uh, isa. Oh. O, inayos na, oh, kung ano man yung problema sa akin, patawarin, lahat na. Ah. Reconciliation. Oo, reconciliation oh, na. na, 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 na. di umayos ang nanay. Eh, nung ipinalangin eh, nung ipinalangin daw eh, parang nung ipinapanalangin, parang may nakita siyang mga liwanag. Nung naka, naka ano siya, nakapikit. At ginanong, nang, nakakita daw siya ng maliwanag, pero nakapikit siya. Hmm. Eh, nag-iba ng pakiramdam niya. Ah. O di gumaling siya hanggang buhay pa. <laughs> o di, <laughs> oh, di may healing, may curing pa. Yun. Oh. Ah, oh. Totoo yun. Si siguro, Pastor, magandang idiin din natin sa mga taga-subaybay natin ano, na itong mga himalang ito, dapat sa katuruan itong leksyon natin, maganap talaga itong tatlo. Oo. Oh. Maganap talaga itong tatlo oh. upang maging lubos ang ating karanasan Hama. sa biyaya ng Panginoon. Hmm. Una, dapat maibalik tayo sa Panginoon. It should manifest yung majesty ng mm. Panginoon. Mm. Dahil pagkahi hindi at ay naituro doon sa tao na gumawa ng himala, failure. Ay, failure. No. Pangalawa, hindi ito magpapatumpik-tumpik. Mm. Antimano, timano gaganapin niya yung kanyang mm. pananampalataya. Oo agad. Oo. Kaya it will mobilize faith. Mm. Hindi yung ah. opposite. Ayo, oo, oo. oo. Hindi doon sa opposite. Kasi itong aparisyon. pangatlo, ito yung tumutukoy sa opposite. Sa kabila noong ganong karanasan eh, doon mo makikita na ipakikilala sa iyo ng Panginoon ang tunay mong kalagayan. Oh, oh, oh. Kaya, kaya pagka wala tayong recognition ng kawalan natin at hindi tayo aasa sa Panginoon, hindi tayo babalik sa Kanya, failure lahat. Hmm. Kaya tama, mabuting balita ito, kaibigan. Uh, maraming salamat, uh, Pastor Salo, Pastor Joe, na ang tatlong ito ay maitatak sa isipan ng bawat sa atin na nanunood at... Uh, i-share ito para maging pagpapala sa lahat, kaibigan. Maraming salamat sa inyong pagsusubaybay. At ganoon hmm. din sa mga uh, tuturoan natin galing sa banal na kasulatan. Kaya sa ating uh, pagtatapos at uh, tayo makakarinig isang awitin. Pagkatapos niyan ay ingin natin si Pastor Joe hmm. para sa isang panalangin. Hmm. I can't imagine how will I survive without you when I'm drowning in my weaknesses when I try to be alone what for if I gain if I have the whole world in my hands yet I lose my soul Soul forever, all these diamonds soon will fade away, but your name. My name in the book of life. I'd rather be unknown than to lose my awaited home. And why do I have to change when I am with the one called the King of Kings? I'd rather be the same underneath His name. Drowning in my weaknesses when I try to be alone, when I leave alone, thank you, Jesus. Dakilang Diyos, aming Panginoong Hesus, sa lahat ng mga kababalaghan na Iyong ginawa at gagawin pa sa aming mga buhay, mm. akayin mo kami sa karanasan ng hindi lamang ang Iyong pagpapala ang aming tanggapin, kundi kagalingan sa aming espiritual na kalagayan. Mm. Nais namin, Panginoon, na makita ang kahulugan ng buhay hmm. at maglingkod sa aming Panginoong Isus. Hmm. Gawin mo na ang mga himalang ito ay lalong magpatibay ng pagpapasyangyan na sundan siya at kami maging mabuting alagad. Hmm. Marami kaming mga ninanais na maganap sa aming buhay hmm. na marahil mangangailangan ng himala. Hmm. Subalit, turuan mo kaming maghintay sa iyo. At kung sakaling hindi himala, ang lunas ng mga karanasang ito. paman, patibayin mo pa rin kami kay Heso Kristo. Mm. Salamat, Panginoon, sapagkat Ikay buhay sa lahat ng aming mga ginagawaan. Mm. Nalalaman mo, nakikita mo, ang aming mga puso. Ituon mo kami sa iyo sa pangalan ng aming Panginoong Yesus. Amen. Amen. Kaibigan, patuloy kayong susubaybay sa programang Oras ng Pag-aaral. Ang Diyos ay patuloy na nagmamahal sa inyo. Mahal namin ang bawat isa sa inyo, kaibigan. Maraming salamat po.